Tarlagueños, it's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, muli nating binalikan itong Mitch Cafe dito sa Barangay Malacampa, Kamiling Tarlac. So madaling-madali lang naman siyang hanapin guys kasi tabi siya mismo ng Arco ng Kamiling Tarlac. First time natin pumunta dito, yung indoor dining pala yung meron nila. Pero meron na rin silang alfresco dining dito sa labas. So 2 tables lang. Pero ngayon guys, marami nang bago dito sa Mitch Cafe. Later, yan, papakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda yung alfresco dining nila, and then may mga area din ngayon dito na pwede kayo mag-picture-picture. Perfect guys, lalo na kung mahilig kayo mag-post sa IG. And of course guys, kung gusto nyo mag-TikTok, perfect place itong si Mitch Cafe. And later, papakita ko naman sa inyo kung ano ba yung mga foods and drinks na in-offer nila dito. Ayan guys, no, isa sa bago dito sa Mitch Cafe, itong kanilang alfresco dining. And itong area na to, so magkakaroon sila ng barbecue area. And pwede kayong magpwesto din dito. Magkakaroon ng area dito. Yan, chill na chill lang. And sa other side natin guys, meron na silang mga A-house na kung saan pwede rin kayo mag-chill. And sa harapan natin, ito na yung mismong alfresco dining nila. I think ma-accommodate nila dito is up to 30 to 40 packs. Dito mismo sa outdoor alfresco dining nila. So yun guys, so isa sa spot na pwede kayo mag-picture dito sa Mitch Cafe. Itong mga swing nila, and then dito guys, magkikita nyo yung kanilang home of the Golden State. Pwede kayong mag-picture din kasi meron silang naka-reserve na chair dito, yan, kung couple kayo. Perfect spot to. So sa harapan natin guys, ito na rin yung kanilang alfresco dining. Pero may bubong siya, in case man na umulan, hindi pa rin kayo mababasa. So other side natin, ito naman yung mga umbrella table nila. And isa sa mga bago dito sa Mitch Cafe guys, yung kanilang conference room. So kung meron kayong mga special meeting, yan, mga intimate special occasion na gusto nyo i-celebrate dito sa Mitch Cafe, pwedeng-pwede. Ito na Tarlagueños, lahat nung sinerve sa atin ni Mitch Cafe dito sa Kamiling Tarlac. And of course, sa right side natin, we have the Grand Slam. So tinawag siyang Grand Slam guys, pang breakfast. So meron siyang waffle, yung kanilang pancake, yung ham, and of course itong hotdog. And syempre talagang fully loaded to. I think good for sharing din to.
kahit 2 to 3 packs guys, may enjoy nyo itong kanilang Grand Slam sa kanilang breakfast. And sa left side natin, we have the Mitch Platter 1. So as of now guys, isa pa lang yung platter na sinaserve nila. So meron siyang crispy kare-kare, yung kanilang pancit, 4 rice, and of course meron siyang mango, and then yung kanilang pinagmamalaking chicharon bulaklak. Syempre hindi mawawala dyan guys yung kanyang sausawan, and of course yung bagoong para sa kare-kare. And syempre guys, dito sa harapan natin, we have the coffee-based and non-coffee-based drinks ng Mitch Cafe. Meron tayong dito, Mitch Pandan para sa kanilang prop, and then yung kanilang Mitch Blue Way. Sa mga coffee-based naman nila, meron tayong Mitch Matcha Latte, Mitch Bay Area, Mitch Purple Haze, and then syempre guys, yung kanilang Mitch Iba. Kung meron tayong pang breakfast and meron tayong pang dinner, syempre meron tayong sinaserve dito yung kanilang pang lunch. Andyan yung kanilang Kali Loco Moco. So meron siyang egg, yung patty, and then rice. Tapos syempre, yung gravy niya. And syempre guys, isa sa pinagmamalaki ni Mitch Cafe, itong kanilang spicy chicken pilam. Excited ko nung tikman to guys. Kanina pa lang, chinek natin chicken is nagmamoist na siya. So, for kids meal naman, kung may mga kasama kayong kids, no problem. Meron tayong Clucky Combo. Yan. Ayan guys, kung ano man yung hanap nyo, kasama yung family nyo, yung barkada nyo na pupunta dito, no problem. Meron silang breakfast, lunch, merienda, and of course, yung kanilang dinner. Titigman na natin guys itong kanilang Grand Slam. Siyempre, mag-start tayo sa breakfast hanggang papunta tayo dun sa dinner. Yan. Titigman natin ito kanilang pancake. Wow! And guys, so kung mailig kayo sa mga American foods, marami silang sinaserve dito sa Mitch Cafe. Good for sharing talaga itong kanilang Grand Slam guys. 2 packs until 3 packs pwede nyo maubos. So may kasama siyang berries. Wow. Siyempre hindi na natin palalagpasin dyan yung kanilang waffle. Sabayan natin guys yung kanilang Mitch Matcha Latte. Wow. Actually guys, no, itong kanilang Grand Slam, mas masarap siyang partneran ng kanilang mga hot coffee. So ito na guys, titikman na natin. Of course, yung kanilang Mitch Platter 1. Una natin titikman ito kanilang kare-kare. Siyempre, kung may mga American foods silang sinaserve dito, hindi mawawala dyan yung mga Filipino foods tulad nitong kare-kare. Siyempre guys, wag natin kalimutan yung kanyang bagong. Yun. And dagdagan pa natin siya ng sauce. Wow! Tikman na natin yung kare-kare. Sarap ng kare-kare guys. Yung sauce pa lang talagang magugustuhan nyo na. Even siyempre kapag kumakain ka ng kare-kare, isa talaga sa magugustuhan mo dapat yung kanilang bagong. Dito approved siya. Yun guys, no, next, titikman na natin yung chicharong bulaklak nila guys. Kanina pa niya ako tinitignan. So, sausaw natin dito sa kanilang special na suka. So, meron siyang pipino, sibuyas, and siyempre yung suka niya. At yung ibang timpla, tikman na natin. Wow! Tikman natin itong kanilang mangga. Siyempre, meron tayong masarap na bagong dito. Hindi natin palalagpasin ito. Yun! Wow! Cheers! So yun guys, no, tikman naman natin yung kanilang brunch. So ito yung kanilang may patty, yung egg, and of course may rice, tapos yung gravy. Wow! Actually guys, yung patty, yung kanilang Kali Loco Moco is napakakapal. For sure, kung malakas kayong kumain, sobrang kabubusog kayo dito. First bite. Wow! So ito guys, no, the moment of truth. Titikman natin yung kanilang spicy chicken pilham. Yung aftertaste niya is may asim, may alat. Tapos manamis-namis. Tapos yung bread niya guys, yung gamit nila dito yung pretzel bread. Kaya medyo, ano siya, crunchy. Wow!
So eto na guys, titikman na natin itong kanilang bilo-bilo. So matagal ko nang gustong tikman to kay Mitch Cafe. Actually, yung first time natin mag-vlog dito is hindi natin natikman tong bilo-bilo. Wow! Ito ba lang yung bilo-bilo na nakita ko na napaka-social nung dating niya. Ang sarap. Highly recommended. Guys, kapag pupunta kayo dito sa Mitch Cafe, gusto nyo magmerienda, orderin nyo itong bilo-bilo. Sobrang sarap. Talaga namang binusog tayo ni Mitch Cafe guys. So i-experience natin dito para maghapon na tayong nandito sa Mitch Cafe. So magmula sa breakfast, sa lunch, sa merienda, at syempre itong ating dinner talagang fully loaded and napaka-generous nung servings nila dito. Napaka-quality ng foods. Yan, kung naghanap kayo ng mga Filipino and American foods guys, punta na kayo dito sa Mitch Cafe. And of course, di mawawala dyan yung kanilang mga coffee-based and non-coffee-based drinks. Masarap i-partner guys doon sa mga mga drinks nila, yung kanilang mga pastries dito. So marami din silang siniserve na pastries si Mitch Cafe. Yun! Thank you Mitch Cafe sa muling pag-invite dito sa place nyo. Sobrang ganda, ang daming bago. And talagang na-amaze ako kasi gustong-gusto ko yung kulay na black. Kaya nung pagpasok dito sobrang ganda. Na-amaze talaga ako. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Of course, huwag niyo kalimutan i-share ang video to para updated kayo sa lahat ng videos ko. So until our next vlog, peace out!